Oh, very good. Naligo ka ngayon. Si Bagus mga kasinag, umuwi na naman ngayong umaga. Ayan na oh, ayan na oh. Ayan oh. Oh, hindi makaintindihan ng mga kalapati ko mga kasinag kung susuot eh. Ayan, gutom ka na. Di para yung mga kalapati mga kasinag, ginahabol kasi ni Bagus. Kainin nga natin ito. Mahali ka na. Alam kong gutom ka na. Ayan mga kasinag. Pakain natin itong daga. Opo. Gutom ka na? Ha? Gutom na ang baby Bagus. Halika dito sa palayan. Opo. Halika dito. Bagus. Bagus. Huwag mo habulin yung kalapati ko dyan. Bagus! Bagus! Bagus halika Bagus! Ito, pwede na yun dito ang alpasan. Bagus! Bagus! Halika na. Ito, yung daga. Ito na. Bagus. Bagus! Ay, si Bagus mga kasinag oh. Yun. Sa punong kahoy. Ayun, lumabas yung daga. Ayan oh. Lumabas na. Bagus! Bagus ito na oh. Ay, daga oh. Habuli. Dali. Opo. Halika na. Kung baka makatakas pa. Halika na. Yan. Kanain mo na dyan. Andyan lang. Opo. Andyan lang nakatago. Nasaan na? Ayun, nakatago. Ayun. Sige, banatan mo na yan. Si Magayon pala mga kasinag. Ayan oh. Ayan si Magayon. Lilipat ko naman ang talian. Pakainin mo natin ito si Bagus. Tignan natin pag nahuli na niya yan. At dinala na sa itaas ng puno. Yun. Nahuli na.
Nakagat yung paa ni Bagwis. Nakagat yung daga. Huwag mong bitawan yan hanggat hindi patay. Bungaw na. Huwag mong bitawan kahit bungaw na at baka matakbo pa yan. Okay. Gumagalaw pa. Oh. Oh, ay, halaw. Tatakbo pa nga. Huli. Okay. Layo muna tayo mga kasinag. Nahuli naman ni Bagwis. Ay lipat ko muna talian si Magayon. Ano ha? Good morning. Ilan ang itlog mo? 5. 5 na itlog nito mga kasi. Kalabasin ko daw muna ito. Ilang araw na kasi hindi ako kalabas itong mga alaga ko. Kaya ako muna lumabas. Labas naman kayo. Para makalabas na mga sinag, hayaan ko lang nabukas yung pinto para makagala-gala naman sila. Sigang ingay. Nasa yung kalapate ko. Alastik lang mga aso yan. Binat-banata ang aking bahog sa baboy. Kaya dito yung isa oh. Dito yung isa kong kalapate oh. Hindi nakakalipad ang mataas palibas at ginupitan ko ng pakpak. Kaya pakain natin mga kasinag ng binlid. Nawala yung 3 kalapati ah. Libas nagparhabol ni Bagwis kanina. Ayun, yung 3. Ayun, sa kabilang bahay. Andun oh. Bababa na lang yung mga kasinag para kumain. Andun yung 3 oh. Ayun oh, nakadapo. Ang takot kay Bagwis. Yung kambing ko namang alaga. Tama-tama ilipat ko itong alaga nating kambing. Morning. Ano? Lipat ko naman talian ito. Dito ko kasi tinali itong mga kasinag kasi hindi naman uulan. Sabi ko kahit gabi makakain siya. Ayun, ilipat ko naman ang talian dito sa taas. Halika dito.
Dito ka sumunod sa akin. Halika. Yung tanim ko saging mga kasi nag-ubansot. Ano, hindi lumaki yung bunga. Ganyan lang oh, liliit. Tapos ayun pa oh. May bunga siya, mabansot. Yo, ito hindi rin lumaki oh. Mahina siguro ang lupa dito. Kasi ang lupa nito mga kasi nag-ano siya, parang plastic na may mga batteries. Balik ka na. Kumain ka lang, kumain dyan ha. Iwan natin yan mga kasinig si kambing. Wala pang pangalan yan. Hindi ko pa naman pangalanan. Wala pa akong magandang maisip na pangalan. Ayan, mamaya mapakain naman kami ng baboy. Si Bagwis pala. Tingnan natin mga kasinig kung busog na si Bagwis. Dito ang lipad kanina eh. Dito tayo dadaan. Narinig ko kasi mga kasinag andito si Bagwis. Oh, di ba? Kaya dito tayo dadaan. Bagwis! Oh! Saan ka? O yun, dyan ang baby Bagwis sa baba. Opo. Oh, kumusta na ang baby Bagwis? Ha? Oh, hindi mo ba naubos yung daga? Ayun pa oh. Oh, hindi mo pala naubos? Ba't hindi mo inaubos? Ha? Opo. Ay gutom pa. Lahat pala nagdala kong itak para nahiwa ko yung daga. Opo. Hindi mo pala naubos yung daga kinain mo kanina o gutom ka pa. Mamaya balik ako ha. Hihiwain ko yung itak ng ano, hihiwain ko yung daga ng itak. Dadala kong itak, ha? Opo. Ano, gusto mo maligo? Ha? Gusto mo maligo? Dalang ka ng tubig. Ha? Ayan mga kasinag, kunan ko si Bagwis ng tubig. Paliguan natin siya. Tingnan natin kung liligo. Update ko kayo may mga kasinag ha. Pag nakakuha na ako ng tubig at pag nadala na natin doon kay Bagwis. Ayan mga kasinag, nakakuha na ako ng tubig. Baba na at maligo. Halika na. Opo, halika na. Ligo ka na, maligo. Init ang panahon. Ayan mga kasinag, Bagwis. Paliguan natin. Sige na, baba na dyan. Baba na at maligo. Opo. Baba na dyan. Na at maligo ka dito. Sige na. Baba na. Mag-aantay lang ako dito. Sige na, dito lang ako. Mag-aantay. Hanggang maligo ka. Nautal na pati ako. Baba na dyan. At maglinis ka. Sige na. Bagwis. Bagwis. Ligo na. Mga kasinag hindi pa bagang bumababa si Bagwis. Tinitingnan lang yung isang plangganang tubig. Ayan. Bagwis.
Liligo ka hindi? Arantayin natin mga kasinag, baka maya maya maligo naman yan. Ayun mga kasinag, shoutout pala kay idol ko Pinuhan, kay Mr. Kinsander Japan, Mr. Binigalang, Mr. Domingo Sandico, Kabalikat TV, Rex TV. Ayan mga kasinag, supportahan nyo sila. Kuya Ewil Vlog, shoutout pala sa aking kapatid mga kasinag. Suportahan nyo naman mga kasinag ang aking kapatid na si Kuya Ewil Vlog. Ayan mga kasinag, kapatid ko yan. Nangarap din siya kasi mga kasinag na maging vlogger. Ayan kapatid ko na yan. Pangalawa yan sa panganay namin, si Kuya Ewil Vlog. Suportahan nyo mga kasinag. Shoutout din kay Alejandro Coracha Damaster. Ngayon sana mga kasinag, magbububong ako dun sa bahay. Papalitan ko na kasi yung lumang tiklad, yung lumang pawid. Nakabili kasi ako kanina ng pawid. Bubungan ko sana. Ay nag-message naman si madam na humihingi ng favor na tingnan ko daw yung kopra kung pipisar na, kung anong status dun. Dun yun mga kasinag sa kinuprahan namin dati, na ako ang pinapapisar. Pero alamin ko mamaya mga kasinag kung ano nang chat ulit ni madam at baka makapunta ako ng Bagong Sirang. Napakatahimik dito sa lugar namin mga kasinag. Wala kang ibang maririnig kundi huni ng ibon. Sari-saring ibon ang maririnig mo humuhuni. Tagkarit, malipago. Meron pa yung yung tuktoriyo kung tawagin sa amin. Ano pang ibon dyan nahuni? Wala nang iba ko narinig Tapos si Bagwis. Ayan lang. Yan lang ang humuhuning ibon dito mga kasinag. Bagwis, baba na! Baba na dyan! Mga kasinag, maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik nyo sa aming YouTube channel. Hanggang ngayon mga kasinag, sumusuporta pa rin kayo sa amin ni Bagwis. Salamat pala sa 52,000 na subscribers natin mga kasinag. Nagpapasalamat po ako ng marami. Nagtitiwala pa rin kayo at sumusuporta sa amin. Thank you so much talaga mga kasinag. Ayan si Bagwis mga kasinag. Siging kalot-kalot lang doon sa paa niya. Sige na, baba na dyan. Baba na at maligo. Ayan na yung tubig mo. Sa plangka ng tubig. Sige na, baba na. Opo, baba na dyan. Bagwis! Sa totoo lang mga kasinag, hanggang ngayon, pag pinagmamasdan ko yan si Bagwis, hindi ko sukat akalain na mapapalaki ko yan ng ganyan, nababait siya ng ganyan. Hindi ko talaga akalain. Talagang hulog talaga sa amin ng langit si Bagwis. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa inyo mga kasinag. Tignan nyo naman, napakagandang ibon ni Bagwis. Para siyang Philippine Eagle. Pero si Bagwis mga kasinag, isa yung North Philippine Hawk Eagle. Hindi po yan yung pambansang ibon natin. Nahahawig lang siya mga kasinag. Yung balahibo niya, may pagkahawig kay Philippine Eagle natin. Bagwis! Opo, baba na. Baba na, baby Bagwis. Maligo na. Tanghali na Sige ang panghingutuhan mo dyan. Kung naliligo ka na baga. Ginaw, may tubig naman. Ginaw ba na dyan? Para mababawas-bawasan yung kuto mo.
Mga kasinag, malulubat na lang yung GoPro ko. Ayaw pang maligo ni Bagwis. Wala sigurong gana itong maligo. Ayan o. Yun, nakalawit ang isang paa. Ayan o. Hindi pa rin bumababa. Ano, hindi ka talaga liligo? Ha? Ano po, hindi talaga liligo ang Bibi Bagwis kung iyan? Ha? Hindi ka ba iniinitan? O naligo ka lang yung nakaraan? Ha? Mainit ang panahon, hindi ka liligo, Bibi Bagwis? Ha? Bibi? Ligo na po. Ligo na, Bibi Bagwis kung iyan. Ilan na lang yung balahibo niya mga kasinag sa buntot. Naglulugon ito si Bagwis. Nasaan daw yung manalaglag na balahibo niyan? Hindi ko kasi machimpuan kung saan lagi nalalaglag yung balahibo niya ni Bagwis mga kasinag. Ang balahibo niya na nasa bahay, 3 piraso pa lang yata. Yung palang ang nasisimot ko. Kasi yung iba hindi ko makuha. Kasi nalalaglag siguro pag lumilipad siya or kung saan lugar siya pupunta, doon siguro nahuhulog. Ayan mga kasinag, update ko lang ulit kay mamaya. Iwan ko muna itong planggana dito. Tapos itong tubig. Maligo lang si Bagwis kung gusto niyang maligo. Mga kasinag, tingnan natin si Bagwis. Pasensya na kayo ha. Ngayon ko lang nabalikan si Bagwis. Palibas at may ginawa ako. Busy. Hindi ko alam kung naligo na ba ito or hindi pa. Saan na kaya yan? Tingnan ko nga, naligo ito. Bagwis! Oo. Naligo ka ba? Ha? Ay siya, naligo. Ay naligo nga si Bagwis mga kasinag. May mga balahibo oh. Ayan oh. Ay naligo talaga si Bagwis. Very good. Naligo ka ngayon. Apo, very good. Ubus mo na rin yung pagkain mo. Okay. Ayan mga kasinag, sa lahat po nating mga viewers, subscribers, ayan mga kasinag, hindi natin nakitang naligo si Bagwis. Hindi natin naabutan pero naligo po siya. Nakita niyo naman yung mga balahibo niyan mga kasinag. Dito sa planggana na pinagliguan niyo. Ayan mga kasinag, sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Mga kasinag, hanggang dito na ang, bye-bye.